to my channel! For today's video ay sasagutin po natin ang mga tanong nyo while eating pakwan. Shout out kay Kuya Benedict na mahilig sa pakwan, Ben Pyre. So yung mga question dito is galing sa Facebook, nahihiya daw silang mag-comment doon kaya minessage na nila yung iba sa akin dito. So unang-unang katanungan, what is your zodiac sign? So ang zodiac sign ko po ay Libra. Alam ko, nung una, hindi ko alam kung anong zodiac sign na yan. Tapos nung ano, yun na, nalaman ko na. So, kain muna tayo ng pakwan. Sinong lock screen wallpaper mo? Ako po, sarili ko. Lang, papakita ko sa inyo. Ayan. Ako po. Tapos, next question. Favorite color mo? Colors. Kasi ang favorite color ko, dalawa. Green at saka yellow. And next, favorite singer mo na artista? Singer na artista pa. Yen Constantino. Jeans or skirt? Mas prefer ko jeans. Mas komportable akong gumalaw pag jeans yung suot ko. Best friend or boyfriend? For me, best friend. Kasi wala pa naman akong boyfriend at saka bawal pa talaga. And then, yung best friend, maaasahan mo siya kapag kailangan mo talaga ng makakausap ka nun or ang tagal-tagal nyo na magkakilala. Iba kasi kapag babae sa babae, yung kunwari, usapang pang babae lang, hindi pwedeng i-share sa boyfriend mo or hindi mo pwedeng i-share sa lalaki, sa best friend mo. Kaya, for me, best friend. Ilang taon ka na? 16 years old lang po ako. May nagsasabi kasi sa akin na mga 18 na daw ako or 21, ganun. Masungit ka ba? Ba't ang dami-dami nagtatanong sa inyo kung masungit ako? Hindi po ako masungit. Sadya kapag nagpipicture talaga ako, hindi labas ang ngipin. I mean, yung parang masungit na nagsiselfie, ganun. Pero hindi po ako masungit. Jolly po ako, funny ka lo, ganun. Ang ganun. Kain muna. Next. Kung tumakbo ka na ng mabilis, pero naabutan ka pa rin ng ulan, sasabihan mo ba siya ng congratulations? For me! Oo. Oo na, parang nakakatawa. Pero kahit hindi naman ako tumakbo, is yung ulan talaga, maabutan pa rin niya ako. Kahit nakasakay ka, kung babagsak na talaga yung ulan, babagsak na siya, girl. Next, kailan ka natutong lumangoy? 6 years old po. Nung first kaming nag-swimming. Next, kanino ka nabaliw ng sobra? Sa mga Korean. Sa mga Koreano. Kasi ang cute-cute nila. Maputi sila, cute. Tapos yung baby face, mga ganun. Kain muna tayo. Grabe. Next, sino ang nagpapasaya sa'yo? Ngayon, siyempre, pamilya ko at kahit dati pa pamilya ko. Wala naman akong jowa eh. Next, what K-pop group do you stand the most? K-pop group? Girls, babae ba o sa lalaki? Sabihin ko na lang, babae at sa lalaki. Sa babae, Blackpink, ganun, okay, Twice. Sa lalaki, XO. Love life or study? Study. Kasi yung love life naman, makakapaghintay yan. Pero yung study, yung opportunity mo, kunwari may nagpapaaral sa'yo, huwag mong sayangin yung girl, mag-study ka muna before the love life. Pero sa iba, pwede naman nilang pagsabayin or kaya naman nilang pagsabayin. Pero for me, study muna para mas focus ka talaga doon sa journey na gusto mo. Kapag nakatapos kang mag-aral, yung dream mo na ganito, magtrabaho sa ganyan, pumunta ka sa lugar na ganyan, yun. Ano yung feeling na di kanya pinapansin? Masakit. Kasi, siguro, nasasalita-salita ka, ganyan. Ako, salita ako ng salita, explain ako ng explain doon sa classmate ko. Pero hindi niya ako pinapansin, naiirita na ako, na parang gusto ko nang manakit, pero wag, sabi sa sarili ko. Masakit. Tapos, parang feeling mo, wala siyang paki sa'yo, ganun. Pag ba iniwan ka ng taong mahal mo, hahabulin mo? Depende. Kung mahal mo yung tao, hahabulin mo siya. May mga ganun eh, kung mahal mo pa talaga, hinahabol mo sila. Pero, may mga iba na iiwan ka lang kunwari, magpapahabol lang. Depende sa inyo, pero for me, hahabulin ko. Malay mo, may second chance pa, di ba? So next, nakatanungan.
Ba't napunta tayo sa ibang bansa agad? Hindi ba pwedeng Philippines muna? Paris or Japan? Sa Paris, wala akong idea doon. Pero sa Japan, gusto ko talagang pumunta. So, I will choose Japan. Kung iiwan ka ng taong mahal mo, ano ang sasabihin mo? Ako kasi never pa akong naiwan. Kasi hindi pa akong nagka-boyfriend ng bonggang-bongga, diba? Ano? Kung iiwan ako ng taong mahal ko, anong sasabihin ko? Bakit? Tatanungin ko siya kung bakit niya ako iiwan, kung ano yung dahilan niya, ano yung... Kailangan ko ng concrete na sagot niya. Ganun. Kung bakit niya ako iiwan. Pagmamahal o pera? For me, pagmamahal. Kasi hindi ka naman mabubuhay dyan sa pera eh. Yung pera, madali lang yan hanapin kapag may stable kang trabaho. Pero yung pagmamahal, itong pagmamahal kasi is ang kaartiba niya is trust. Kapag mahal ka ng isang tao, magkakaroon siya ng tiwala sa'yo. So for me, pagmamahal. Bakit tayo iniwan ng ating mga kaibigan? Sa akin kasi never pa ako naiwan ng mga best friend ko or hindi pa nila ako iniwan, hindi ko pa na-try. Bakit tayo iniwan ng ating mga kaibigan? Siguro, dahil nawalan ka ng time sa kanila. Parang sa relationship yan, kapag nawalan ka ng time dun sa boyfriend mo, iniwan ka niya, maghanap ng iba or mag-cheat sa sayo, ganun. Siguro, yun, nawalan ka ng time sa kanya or baka nagkaroon siya ng kaibigan na mas laging nandyan para sa kanya pag may problema siya na pagsasabihan niya, kaya kanya iniwan. So, next na katanungan. Dami nagtatanong kung bakit ito. Kain muna tayo. Bakit wala ka pang jowa? Kagaya nyo doon sa tinanong nyo kanina, love life or study? Bakit wala pa akong jowa? Because of all strict parents ko. Gusto nila na makapagtapos muna kami ng pag-aaral bago kami mag-jowa. Tapos, mas priority ko talaga yung pag-aaral ko kaysa yung love life. Oo, minsan naiingit ako dahil nakakakita ako ng mga couples. Pero sinasabi ko sa sarili ko na balang araw magkakaroon din ako. Basta ngayon, mag-focus muna ako sa pag-aaral ko. Yun palagi yung sinasabi ko sa sarili ko eh. Next, mahal ka ba ng taong mahal mo? Kung pamilya ko, oo, mahal nila ako. Pero, hindi ko alam kung mahal ako ng taong mahal ko. Kung yung kunwari crush, ganun. Hindi ko alam kung mahal niya ako. Isip o puso? For me, isip. Mas pahiiralin ko yung isip ko kaysa sa puso. Kasi, depende naman yan eh. Pwede din namang both. Pero for me, both na lang. Ibayin natin yung sagot ko, both. Kasi yung isip, makakapag-isip ka talaga ng... kung ano yung gusto mo sa isang, kunwari sa isang relasyon, makakapag-isip ka kung tama ba yung pinasok mo, ganun. Sa puso, kapag yan yung palaging pinairal mo, hindi mo ginamit yung isip mo, kawawa ka eh. Kasi, makamalay mo, umiyak ka, ganun. Anong mas tumatagal, friendship or relationship? Depende naman kasi eh, kung sa friendship, nahahawakan yung mabuti yung pagiging magkaibigan nyo, tsaka sa relationship, yung kung gaano kayo katatag sa relasyon nyo. Pero for me, friendship. Kasi never pa talaga ako nagkaroon ng relationship, kaya hindi ko pa masasabi. So I'll be choosing friendship. Next, what is your favorite music? Favorite music, madami. Music. Kasi may S, madami. Pero ngayon, ang paborito kong music is yung ano, You're Still the One. Yun. Yung You're Still the One is dinededicate ko siya kay God. Kasi, kagaya ngayon na may kinakaharap tayong crisis na COVID-19 na ito, si You're Still the One is si God lang yung makaka-heal sa atin, makakatulong sa atin para malagpasan natin itong crisis na ito. So, You're Still the One. I dedicated to God. So, next naman, tatanggapin mo pa ba yung taong nanira sa'yo at bakit? Ako, never pa akong nasiraan. Pero for me, tatanggapin ko yung tao na nanira sa akin. Bakit? Dahil siguro nanira siya sa akin kasi siniraan niya ako dahil nainggit siya, ganun.
Pero tatanungin ko siya kung bakit. Bakit niya ako siniraan? Ano yung ginawa ko sa kanya? Ganun. Ano gusto mo sa isang lalaki? Ang gusto ko sa isang lalaki is unang-una may respeto. Because respect begets respect. Second is yung tawag siya family-oriented. Yung mahal niya yung pamilya niya. Pagmamahal na din yun. Tapos mabait, marunong sa gawain bahay. Hindi tatamad-tamad kasi ako sobrang ano, naiinis ako sa mga tamad. Yun. Mahal mo or mahal ka? Para sa akin, mahal ka. Kasi mahal niya ako at kahit hindi ko pa siya mahal, matututunan ko siyang mamahalin. Pag pinili ko naman yung mahal ko at hindi niya ako mahal, wala akong magagawa. Ako lang yung masasaktan. Kaya mas pipiliin ko yung mahal ako kasi matututunan kong mahalin yung tao. The way na nakikita ko yung pagmamahal niya sa akin, yung nararamdaman ko yung pagmamahal niya sa akin, ganun. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na ibalik ang nakaraan, alin ang gusto mong balikan? For me, childhood. Hindi ko na-enjoy ang pagkabata ko. Maaga ako namula sa mga responsibilidad sa mga kapatid ko kasi, ano, separate ang parents ko. So, yun. Basta yun. Gusto kong balikan ang childhood ko talaga. Kain muna tayo. Parang natutuyo na yung aking bibig na napakadami explanation sa inyong mga katanungan. Dancer or singer? Para sa akin, pareho. Kasi mahal ko yung pagsasayaw at mahal ko din yung pagkanta. Kaya, both. Tsaka alam, itong dalawang to, alam ko silang gawin. Marunong akong sumayaw, marunong din akong kumanta. Kaya, both. Wala akong pipiliin sa kanila. Walang nakakalamang, walang nakakababa. Anong dapat gawin kapag nanlalamig na siya? Buhusan mo lang mainit na tubig para uminit ulit yung pagmamahalan niyo. Joke? Hindi. Ano? Anong dapat gawin kapag nanlalamig na siya? Tanungin mo siya kung bakit siya nanlalamig. Kung may problema ba, ganun. Kasi nakukuha yan minsan, yung relasyon, pag sa relasyon, nakukuha minsan yan sa ano talaga, sa pag-uusap. Pag nag-uusap kayo, ganun, maayos na yung relasyon mo. Next, BTS or EXO? EXO, yan. Bakit kailangan mong mapatawad? Ha? Baka magpatawad ito. Bakit kailangan mong magpatawad? Kasi everybody deserve a second chance. Si God nga nagpapatawad eh. Kahit na ang dami nating kasalanan, ang dami nating mga ginawa, nandyan pa rin siya, napapatawad niya pa rin tayo. So, why not, di ba? Next, tanga ba yung taong nag-surrender ulit sa love for the second time? Hindi. Mahal niya pa yung tao or gusto niya ulit maranasang magmahal at mahalin din siya. Yun. Next, nakakatawa, kumain ka na ba as a friend? Oo, kumain na po ako at ngayon kumakain ulit ako pero pakwan. Kasi ito, kumain ka na ba, may issue to eh. Kapag nagtanong yung isang lalaki sa'yo o ng babae sa'yo ang lalaki, na kumain ka na ba? Yung iba may issue. Yung kala mo, di pa pwedeng nagtatanong lang as a friend, nag-aalala siya sa health mo. Kasi tayong mga Pilipino, yung mga ganitong bagay, may issue agad, girl, oo. Why do people cheat? Why do people cheat? For me, I don't know kasi never ko pang na-try. Pero maybe hindi sila kontento sa'yo. Maybe may hinahanap pa sila the other. Or maybe nawawalan ka ng time sa kanila so that nag-cheat sila. Ganon. Ano mas maganda, ugali o ganda? For me, ugali. Kasi aanin mo yung ganda mo kung ang pangit ng ugali mo. O kahit naman, pangit ka. At wala namang pangit kasi walang nilalang ng likha ang Diyos ng pangit. Sadyang hindi ka lang talaga marunong mag-ayos ng sarili mo. Kaya ka natatawag na pangit. So yun lang mga kabesti ang ating Q&A. At kung nagustuhan nyo, mag-comment pa kayo kasi gagawa tayo ng part 2 nito. Kasi ang haba na ng video natin mga ka-besties at saka ang dami ko na rin nasagot ng mga tanong nyo. So yun lang, if nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like, subscribe to my channel, and also click the notification bell down below.